kita. Sabi niya, gusto niya daw tumikim ng seafood dito sa Iloilo. So I will be bringing him sa isang malawakang dagat. Wait, malawakang dagat. Malawakang dagat na maraming food. I hope he will enjoy this night kasi ako excited na akong makita siya. Pero syempre sa inyo, secret lang muna. We are currently here at Mercury Drugstore, but we are not eating there. Okay? Dari kita, that's SMCP, SM Haro, gali. Mabalik kita sa market there. Kagito ang Aquarium Cafe. Guys, kasi pihikan yung kasama ko. So we are here at Samurai para sa promise natin na seafood talaga. Ayaw niyang magpabudol. So gotta see you around there later inside sa Samurai. Bye! Ano? Hindi na nagani. Tapos magtitipan mo naman na ano yung mix talaba plato? 4 naka-bake ma'am, 4 spicy bake, tapos 7 roastin talaga. they got aquarium here also. Hey, fishy! Grabe, demanding si Ninong mo. That's why we meet here. Kasi demanding si Ninong mo. He was actually looking for a seafood. Yes. Diba? Wala siya nang ito. Seafood, wala kita nag-anay. Enjoy your swimming. Kaibigan talaga to. Binudol na ako kanina. Mabudulin pa ako sa Pescano. Dito na nga tayo. Here's some crab meat. Tanan! Grabe! Talaga, pag RK yung kasama mo, libre yung pagkain, sana makabisita ulit ng Iloilo. So, that's all for this vlog. Thank you for joining me tonight. Kahit hindi natin siya nabudol, at least nabudol pa rin natin. Bye everyone! Huh?
Para sa Ha? Ha? Nabing ako dun mga kabangbang. Bye-bye! Ayaw kayo nakahapit kamo sa akong yung channel. Kung bago pa lang kamo diri, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimtin. Ruby Inspired!